Smith. Magandang. Sige mo lang. Pagkita mo. May na mag-iima ka? Pero may bata na lang. Liwat, pag-isir amin. Ito man, ipagpahan kay Geraldine nga dada. Itam si Geraldine, morena, kung gwapat ay mga bata, ito mga bata. Hindi ko na tayo po mo. Ano ka 11 niya? Hindi mo na sa pagkaan. Dahil wala tayong mga bebe. Huh? Yes. Ay, narinig tayo sa dito. Silent. At dahil wala tayong gloves mga bebe, ang ating gagamitin plastic lang. So ayan, may kinanga. Wala tayong gamit. Ayos ang ating pagkakas. Hindi natin lalagyan ngayon sa may puno. Diba? Kasi yung puno guys, madaling tablan. I-massage natin. Kailangan lagyan talaga ang buhok. Sa ating mga kuko, no? Ha? Forgotten the gloves eh. Dinali ako. Dinali. Amat si Jangdas. Buat ko kwarta. Diretso sa bangko. Diretso pag ng bangko. Sisi, sarip, kumat, ulit. Alas 10 ba kung kanilog eh. Ulit ko na una. Kasi kung
lang ang t-shirt niya. Basa.